Good morning everyone. Tayo pong muli ay mag-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market kung saan ay dinarayo ng ating mga kababayan. No? So update natin yung mga presyo ng latag dito ng mga gulay, prutas, at isda o seafoods. No? Kung ano ang ating mga tatnan dito, yun po yung ating i-update dito po sa kahabaan po ng lugar ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So nandito tayo sa pwestuhan ni Kuya, no, sa bentahan po ng suka sa mga naghahanap ng suka ng antike, ay meron po kayong mabibili dito sa pwesto ni Kuya. So shout out po Kuya, ate, shout out po sa inyo. Good morning po. At update ko lang po yung mga suka ninyo. So magkano po yung mga presyo po ng suka natin? May pagbabago po ba o wala? Walang pagbabago po yung mga presyo ng suka dito, no, na bentahan nila. Sa isang ganitong piraso ay 60 pesos pa rin. Ayan, 60 pesos. Suka po yan ng antike at napakasarap po yan. Sa ganito po, 20 pesos pa rin po, no? Suka ng antike po yan, na inyong mabibili dito kay Kuya at ate, no? Hanapin nyo na po lagi sila dito sa Malabon Fish Market, no? So Kuya, salamat po. Thank you po. Salamat. Alright, yun po yung presyo ng 60 pesos. Napakamura na po ng mga bentahan po dito ng suka, no? Sa kanilang pwestuhan. So pupunta tayo ngayon dito kay Boy Tilapia. So shout out sa iyo Boy Tilapia, alias Boy Pogi. Shoutout sa iyo Boy Tilapia. Shoutout sa mga customer natin. Good morning sa mga customer ni Boy Tilapia dito sa bayan po ng Malabon. Shoutout sa iyo Boy Putik. Ayun, shoutout. Shoutout to Madam. Keep the change. Keep the change naman. So shoutout kay Kokoy ng Quezon City. Shoutout sa iyo. Salamat sa pagdayo sa Malabon Fish Market. Ayun. Keep the change. Tago mo na yung sobra. Natatawa si ate sa'yo eh. So update natin yung Tilapia Batangas ni Boy Tilapia dito sa Malabon Fish Market, no? Nagbago na siya ng timbangan, hindi na yung timbangan ng ano, at digital na ang kanyang gamit. Magkano presyo ng tilapia mo? 110. 110 ang per kilo ng Tilapia Batangas, malalaki oh. Salamat pala sa mga customer na keep the change lagi. Ayun, keep the change. Magaling. Magaling mambola ng customer. So shoutout ulit sa'yo, El. Shoutout. Thank you. Sa mga kalaban ko dyan, pagbutihan mo. Pagbutihan nyo. Finance. So pa-sold out yung latag ni Boy Putik, oh. Mag-agisa po 90 pesos. Mag-isa lang gumagawa. So shoutout sa'yo. Shoutout pala sa kay Bebe. Shoutout kay Bebe. So shoutout po. Kahit hindi pa niluto yung taong niya, bubo ka na. Oh, syempre. Napakataba ng tahong eh, oh. 100 pesos pa rin yun, te. Malalaki yung mga size ng tahong. Kahit walang hugas, masarap, boss. Alright, dito tayo kay Boy Bangus, no? So, Jeff, ngayon lang tayo nagkitang muli. Shoutout mo yung kaibigan mo, shoutout. Shoutout sa kaibigan kong Oso. Ayun, shoutout sa'yo. Para sa akin, siya si Winnie the Pooh. Boy Oso! Malabas na naman yung ano, yung shirt hanging. Sa presyo po na mga yellowfin ni Jeff dito ay 180. Ganyan na lang, sir. Uy, meron pa ba si sir? Malaki? Yung sir, yung matulad ng kinuha niya kanina. Pusit kalawang, no? At 140. Tingnan lang, sir. Titignan, sir. Yan po yung kada piraso at 100 pesos. Nalaki ng mga bangus ngayon, no? Solid. Sumabay na si Boy Bangus sa mga presyuhan dito, no? Meron siyang 130, oh. At 120. So latag yan ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market. So magkano kilo dyan? 220, Sir Lando. Ayun, 220 per kilo ng mga pusit kalawang ni Michael Arenas. Hugot yan ni, ano, ha, ni Boy Bangus, ha. Drop pick yan, drop pick. Drop pick ni Boy Bangus yan. Mukhang galing sa Langoy, Boy Bangus, ha. Ayun, no? Inikot ng inikot. Ayun, tilapia, oh, pailalim, pasubsob. Ayun, 130. Doon bumagsak yung presyo ng bangus ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market. Ayun. Parang ka palang magician. Nagsabong yung dalawang bangus. Mas maying salamat, ha. Thank you. Alright, so lipat na tayo dito sa iba pang lataga na ating may update o maaabutan dito sa
kanilang pwestuhan, no? So marami at dinumog yung Malabon Fish Market. Ang dami natin mga kababayan ang namimili rito, no? 50 pesos ang lata, tahong, tapos mga wala na. Pak na pak sa lasa, dagupa 150 isa. So wala na ang palaya. At tumpukan po dito ng mga talong. Wala nang mga latagan. So yung mga tumpukan dito ng ampalaya, mga gulay na ating pong ina-update sa latagan dito sa Malabon Fish Market. So yan po yung mga gulay na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Backbone 100 pesos. Manok na calves. Sold out na, pakpak. Sold out. Punta na. Wala na. Calves na lang po na manok na backbone ang ating naabutan. No? 100 pesos po yung kada balot. Dito ka na naman. Pang-ulam uli. So 140 po sa mga siniguelas per kilo. Apple po natin 4 pieces 50 pesos. So mga presyohan ng mga prutas pa rin yan, ha. Na ating naabutan po rito. Ganyan po yung mga per kilo. At avocado natin ay 120 pa rin po yung mga per kilo. Ganyan kalalaki po yung mga avocado. So wala na dito si Bito, no? Naubos na yung kanyang mga latag dito sa Malabon Fish Market. So mga tahong na ating abutan dito po, ang tahong po natin dito ay 100 pesos kada takal. Talaba, yan din po ay 100 pesos. At meron din silang paro. So mga kinuhan dito, no? Ng mga... So shout out, good morning. Ayan, shout out sa mga mamimili natin dito, no? Magkano paros? 150. So presyo ng paros po natin dito ay 150 per kilo. Ayan, no? At presyo ng mga alimasag 100 pesos kilo, no? Tapos may mga alimango rin na latag dito. Dalawa 150. Dalawang ganyan 150 sa 80. May dagdag pa yan, bossing. Malinis na yan. Dagdag po na lang kayo, boss. Matatabayan. Matawag ka? Kulang pa. Matawag ka yan. Limango, boss Lawrence, magkano? Ayun. Yun yung mga presyo ng mga limango natin dito, 400 ang per kilo. Ganyan kalalaki po, no? Ng mga limango. Salamat, boss Lawrence. Thank you. Dito, hipon. Easy, magkano? Ito pala presyo. 300 pesos per kilo. Biglang bumaba yung mga hipon, no? 300 pesos per kilo. At natagan din po ng mga tumpukan ng galunggong may 100 pesos. At meron 50 pesos. Kahapon. So yan po yung mga latagan dito ng galunggong, no? Sa pwesto ni JC at ni Tropa. At dito 240. Yan po yung mga hasa-hasa. 240 per kilo. Mga pusong galawang, tapos sa galunggong, at may tulingan din po rito, no? Tulingan. Kay Reggie, good morning po. Good morning. Magkano po ngayon presyo? 180 mga presyohan natin dito, no? Sa bangus. Yan kada piraso. Dito sa bangus po 180. Dito sa pandaing 180 rin po. Ayan, puro 180 po yung mga presyohan po dito, no? Ng latag ni Kuya Ricky sa Malabon. Eh, tulingan po magkano?
220. So yun po yung presyo, 220 per kilo ng tulingan. Kay Ricky, salamat po Ate Ria, thank you po. Thank you po. So yun po yung update natin ng tulingan po dito ay 220. Sa ibang area po na napagtanungan natin ay 240. Pero dito, 220 po yung per kilo. Medyo bumaba ng 20 pesos dito sa pwesto ni Kuya Ricky. So tuloy pa tayo sa ating update dito sa Malabon. So ganyan po, no? So ibon, no? 250 per kilo. Tapos may mga pusit tayo rito. Tapos isang piraso ng bangus dagupan po natin dito ay 200 pesos. Isang piraso. Lorna, shout out sa iyo. Good morning. Ganda ng mga pusit, oh. Magkano po yung pusit? 300. 300. Uwi ka na? Nakaubos ka na? Sige pa, Lorna, salamat. Yun po yung presyo ng pusit, 300 pesos per kilo. Tapos 180, no, sa mga kilo ng ating pusit kalawang. 60 pesos. Mga dilis 140 per kilo, no. So yan po yung mga pusit kalawang, 180 per kilo. Yan po yung mga ina-update natin sa kanila mga latag dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So dito sa mga presyo ng malalaking hipon, magkano? 350, 370. Ito po yung 350. Ito naman po yung 370. So, ganyan kalalaki po yung mga hipon na ating ina-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Salamat. Thank you. 110 per kilo, no? Mga tilapiyang Batangas. At presyo dito ng Golden Pompano ay 390. Yan po yung per kilo. Medyo tumataas yung mga per kilohan ng mga Golden Pompano. So 120 Gulyasan ni Lodin. So shoutout sa inyong dalawa. Shoutout sa iyo Genggeng at nakitang uli tayo rito sa Malabon. Shoutout sa iyo Pogi. Ayan, no. Pati ang tatay Pogi. Ayan, ayan ang ama na pinagbiyak na bunga. Kaya 120 napakamura at napakatigas na mga Gulyasan, no. 120 lang po ang per kilo. So shoutout sa iyo Genggeng. Mare, kamusta na? At puti, nakauwi kayo. Kapon na ba kayo muwi? Si Pare Agustin. Wala, mamaya kayo. Sige, Mars, salamat ha. Masarap ng bakasyon niyo sa ano ha? Romblon ba? Romblon? So yan yung mga latagan dito. Salamat, Tiyo. Ngayon. Ayan po, no? 160 sa mga latag po dito ng isdang cream dory. Sa mga naghahanap, meron na po tayo dito mga cream dory na latagan sa Malabon. 100, 160. Yan po yung mga per kilo. Marami akong tuna eh. So, yellow pintuna ni Ate Pat doon ay 150 ang mga per kilo at mga bangus, no? Ayan, mga bangus na latag niya rin dito. Dagupan. Abosin nga! Abos! Yan po, no? 100 pesos. Tumpukan, no? Rabbit fish. Mga tumpukan ng galunggong. At presyo ng mga yellow pintuna na maliliit, 150 per kilo. At may mga tumpukan din po silang bentahan dito. So, yan po yung ating update dito sa latagan sa kanilang pwesto dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out. Good morning. Alright. So, dito mga tumpok po ay 100 pesos. So, ganito, no? Dinudumog yung mga latagan nila dito sa bayan po ng Malabon. Napakarami nating mga kababayan ang dumagsa at dumayo
Yan po ay 100 pesos tumpok, no? Ang ganda ng latag ni Boss Alex. 100 lang yan, tumpok, oh, napakamura. Kasi 4 kilo eh. Masarap yan sa prito. Oo, paksiw. Oo, paksiw. Ayan, salamat Boss Alex, thank you. 280 per kilo ng mga hipon. Mm. Alamang. Ang dalang kung yan. 60 pesos kilo alamang. Siyempre sa gisa. Kilo No? ba hinahanap mo? Ang dalang kilo. So dito 150 gulyasan at tulingan. Yan ang mga presyon po dito. At tumpak 100 pesos, no? Kilo ba sa Nando? Ayun, oh, shoutout sa iyo. Mga galunggong niya rito na latagan sa Malabon, no? Dumagsa na naman ang mga galunggong natin. At pagi ay 100 pesos per kilo. So yan yung mga update natin sa kanilang latag dito sa Malabon Fish Market. Dito ay 100 pesos din yung mga tumpukan ng galunggong. Alright. So may nakaharang na truck at hindi tayo makapasok, no? So galing pa yan ng Bulinaw. So medyo nagkaroon ng build up na traffic dito sa papasok ng Malabon Fish Market sa malaking truck na nandirito. So lumusot tayo, ayan yung truck na liliko. Yan po ay papasok sa fishport, no? At may hatid na mga bangus. Good morning. Good morning. So shoutout uli sa inyo mga kaibigan. Shoutout. Oh, shoutout. Good morning, good morning. So shoutout sa iyo, Annalyn Bernardo. Welcome back. Welcome back. Welcome back to Malabon Fish Market. Ate Chona. Ang sarap ng bakasyon niyo, ang haba ng ano ah. Isang buwan ba? Isang buwan? Mahigit? At 2 weeks? O yun, ang tagal. Ang laki ng truck, sandali, tatabi tayo. Baka mahagip tayo. So yan po, no, 100 pesos. Si Agustin, wala daw dyan. Wala pa, lasing pa. May hangover. Andiyan nakita ko si Mari. Pre, magkano hipon? Sa Parilando, 360 ka ng lalaki, jumbo. 360 pa rin ang per kilo, no? jumbo. Malalaki, sarap Sarap yan. yan. Parang kahapon lang binigay mo sa akin, no? Ang lalaki, solid. Yun agad ang unang binanatan ng anak ko, ulamin. Lalaki oh. Lalaki nga, oh. Mga big size na hipon, no? Yan po ang presyo ay 360. Ayan. Salamat, pre. Thank you. Shout out sa iyo. Good morning. Thank you. Alright, dito tayo sa mga takalan, no? Taong natin, no? Mga nakatakal na. 250 dalawa. 250 dalawa. 90 isa. Eh, mga kada piraso ng bentahan po dito ng bangus. At 280 naman po sa per kilo ng hipon. At 110 yung kilo naman dito ng tilapia Batangas. Alright. Yan po yung mga latagan na ating nadatnan dito sa Malabon Fish Market at mga tumpukan din po ng mga galunggong. Alright, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga kababayan natin na dumarayo dito sa Malabon Fish Market upang makamura ng mga bilihin, no? At sa mga kaibigan natin mga vlogger dyan, shout out sa inyong lahat. Burnox TV. Shoutout sa magkano ko. Ayun, shout out sa kamag-anak na nasa likod ko. Mga taga-Tondo. Taga-Tondo, shout out. Shout out sa inyo mga Lodi. Shout out. Ayun, naatrasan na kayo. So sa mga kaibigan pa natin, no, Tony Vlog, shout out sa iyo.
Randy Conan, shoutout. RTV Vlog, shoutout. At kay Tio, shoutout sa'yo. Pagbutihin mo ang paghihila. Good morning sa'yo. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye. Daming tao.